I learned how to plans of a warrior, to never let my guard down. No, nothing for this hard to look forward to. On to the next one, next one, next one. I done played the game, but had to let it go, let it go. Knock me out of balance, heard that whistle blow. My number one contender, a trophy is the key to my heart, to my heart. My baby is the champion. I never stood a chance against her. Now I'm defeated by love. I'm so defeated by love. Now I'm defeated by love. I'm so defeated by love. Now I'm defeated by love. I'm so defeated by love. Now I'm defeated by love. I'm so defeated by love. She done stuck it out through the ugliness. When everybody else fell down on me, ain't no other girl that can compare to her. So she's the best one, best one, best one. I done played the game, but had to let it go, let it go. Knock me out of balance, heard that whistle blow. My number one contender, a trophy is the key to my heart, to my heart. My baby is the champion. I never stood a chance against her heart. Now I'm defeated by love. I'm so defeated by love. Now I'm defeated by love. I'm so defeated by love. There's some words that hurt me, but I found myself through you. I see the difference. I see what's right and what is true. Hello, hello, hello. Naimbag nga aldaw iti Lunes kada kayo amin nawan ti labas na ka Ikkis ti Candon Global, and welcome to Ikkis ti Candon Global Express. I'm your host Ninyo Gadinggan, manipod iti Barangay Talugtog, Syudad ti Candon, probinsya iti Ilocos Sur, kay itata nga aldaw. Very special ta damot iti special guest tayo manipod iti Santiago, Ilocos Sur na laing nga singer. Iso nga umay na tayo to entertain, serenade madamdama no mga aldaw kayo ket mabalin nyo nga denggen datoy nga music kuno daw iti kantana nga isunto iti laban na iti talentadong bagong bayani, no, or bagong bayani. Talentadong bagong bayani. Ayan, dito yung Ilocos Sur. So nga, suportaran tayo to ni datoy guest tayo, iya mamog tumadamdama kanyayo, pagbeat lang. Then, agkantan tumot isunat, di siguro mga 5 nga kanta, ang kantaan na tayo to. Kabayatan iti panagasango tayo dito, iti pangaldaw. Alright? So kablaawan tayo man dagiti agboy-buya, dagiti nakaantabay yung live broadcast tayo. And by the way, today is the launching of our YouTube channel. So we are simulcasting via our YouTube channel, which is Ikkis Candon Global. Okay, so you can go ahead if you have a YouTube account,
you can follow or subscribe our official YouTube account, which is Ikkis Candon Global. So simulcast tayo dyan sa Facebook and YouTube, sabay na nagbo-broadcast tayo. Syempre, high-tech. Very innovative ang Ikkis Candon Global. Kaya we are utilizing all the social media platforms para makapag-broadcast tayo. Okidoki? Ayan. Alright, so day pa kablaawan, dagiti umunan nga agbibuya dito yan ti live broadcast tayo. Arata ni Auntie Susan Asor, manipo di Guam, ni Gracia Grace Fabros Adona. Hello sir, good morning. Mary Ann Batrina ko studio, hello, good morning. We have dagiti gayam tayo dito San Agustin, ni Johnson Pineda, ni Manang Laila Pakleb Suyat di Singapore. Watching from Taiwan, Mary Ann Batrina ko studio. There you go sa go ilaok ti halo-halo. Ayan, adupay. Okay? So, before we proceed, mga ka-Ikkis, please don't forget to follow or subscribe our official social media accounts, which is isu dato Ikkis ti Candon Global. Ada iti official group tayong isu iti Ikkis ti Candon Global Action Center. Ada iti almost 40,000 active members. Active da nga aglaklako apo. Di tayo ti grupo tayo aglalaok iti ilaklako da. Okay, and of course, I would also like to thank our following sponsors. We have it here. Oray ka tayo, flash ko na iti screen tayo niya. Dagiti naayat nga sponsors tayo. We have this one. Chokma Builders Home Plus Design. Nagkasapulan kayo iti planning. Ayan. No, dagiti arapa ko yung dream house yung mabalin yung kontakan iti Chokma Builders Home Plus Design. High quality design and construction. So they have the following services that they offer. Ayan. They have planning, design, estimate, building, installation and finishing. Data iti Chokma Builders Home Plus Design. Naka-flash natin number na apo no kung yung kontakan ni Soda. And we also have another one here. We have, there you go. Ayan. DNE. Ayan, DNE Construction Supply Trading. Ang masarakan dita pare. Kung nagasapulang kayo iti backhoe loader, truck, babalin nyo nga rentaan kuno abangan dagitang fasilidad da. And of course, iti baro nga sponsor tayo tata. We have it here, tantararan. Ayan, syempre lagyan natin ng bonggang-bonggang palakpakan. Nasaan na yun? Wait lang, nawawala ako. Kasi nandito si Angelo kaya nawawalan. Medyo nako-confuse tayo sa ating out of focus tayo. Okay, wait lang ha kasi ito yung sponsor, yung maghahatid ng pagkain namin mamaya. Okay? Ayan. And if you are enjoying our live broadcast, our live program mga ka-Ikkis, go ahead and share that on your wall. Libre mo raya. So it's one way of supporting our program ken datoy numotibyan. Ken syempre iti advocacy tintero nga Ikkis ti Candon Global. So dito iti may isang sponsor tayo. Our newest sponsor in town, we have McDonald's Candon City. Ayan. Ayan, so agdil-deliver da apo, agdil-deliver da dagiti order yo. Nag-order kayo, babalinda nga i-deliver. Dito second district except iti Tagudin kin Narvacan. Okay? They can deliver your order anywhere in second district except Narvacan and Tagudin. Mabalin siguro ti Cervantes. Umuli da nga ta. Oy, Mr. Manager, Mr. Galapia, you have to confirm or clarify no agdil-deliver kayo mula ang dita itagpadayad nga to ti Ilocos Sur. Ayan. So, mabalin nyo kontakan dagiti numbers da. They have their globe number. They have 0967 546 7679. Ti smart number da 0947-866-3164. Naka-flash ita screen nyo apo. Mabalin nyo nga kontakan day tatap no agorder kayo pagpagisupang aldawan. Alright. Okay.
Ayan, so introduce ko ang Rudan. Dato special guest tayo itatang aldaw nga isu iti mang serenade kanya tayo itatang pangaldaw. So babalin nyo nga luktan dagita sa cellphone nyo, dagita laptop nyo, dagita bluetooth speaker you can denggan nyo. Datoy nakamaymayata nga boses iti kay Ikkis tayo manipo iti Santiago, Ilocos Sur. So awan sa bali, ludikot ni Angelo Navida e de Leon. Ayan, palakpakan! Siyempre, kung tayo ng pang-tiktok, this is your mic. Mic mo na yan. Ayan, so mga kaibigan, ito ang ating guest. Walang iba kundi si Angelo Navida e de Leon. Go ahead, Angelo. Greetings. So Angelo, anya ka dito sumali ang mga kwang contest. Top 5 contenders from Ilocos Sur and matrim down to the top 3. Ever nga makasrap the top 3 pagyamanan the videos. And dahil top 3 nga mapiling to from Ilocos Sur, may compete to iti top 3 from Ilocos Norte. So, data ti contest mi ti ECQ Idol sir. Medyo hanga na pick up iti kwa tayo Angelo datoy sound card tayo datoy imbagam tatay. Okay, ulit naman DJ kwa DJ pakisalyam and go ahead and promote dito nga event ni pakisalyam. So, dito nakisalyak gayam kan kakabsat ket ECQ Idol Season 2. Dito ket a battle between Ilocos Sur and Ilocos Norte. So dito ket nang pili da iti top 5 nga makisalit tira ito ECQ Idol ket matrim down to iti top 3. Dagiti top 3 may compete to iti top 3 from Ilocos Norte. So dito ECQ Idol 50% from the judges tapos 50% from the social media. So nga dawatak tugor iti suportayo gagayem ken kakabsat nga agreacto iti wow, heart or care emoji di Facebook. Ayan, so data kakabsat, data iti kay Ikkis tayo manipod Santiago nga Ilocos Sur nga sumali iti talentadong bagong bayani or bagong bayani. Talentadong bagong bayani. Talentadong bagong bayani. ECQ Idol. Babalik-balikan ko. ECQ Idol. So supportaran tayo suna niya. Karek-record na tatay dyan may kadwa nga kanta na may post to damdama data nga kanta ijay social media. Then you can go ahead and react. So you can babalik nyo pindutan the heart, the wow, wano the care buttons niya nga icons. So kas may isa uno kas parang ipakita iti suportayo kanya na. So yeah, Angelo, tamok ka duti kantam tatta. So intay nga rod liwliwaan dagiti ka Ikkis tayo nga mga aldawon wano mga rugi pala ka mga aldaw. Ayan. Okay, garad gawsat ipaayan kayo garad iti may nga sonata ket para kada tayo amin dito.
tunay na may kapal. Yun sa aking dasal upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon ng ibigin ko'y ikaw, ikaw ang tanglaw sa aking mundo. Kabiyak nitong puso ko, wala ni kahatimang saglit na sa'yo'y may papalit ngayon at kailanmay. Ikaw ang lahat ng aking dalaw, ang sanhi ay ikaw. Kung may bukas mang tinatanaw, dahil may isang ikaw, kulang ang magpakailan pa man, upang bawat sandali ay upang ulit-ulit ay ang mahalin ay ikaw. Kulang ang magpakailan pa man, upang bawat sandali ay upang muli ay ang mahalin ay Ay, diretso sa. Mabalik mga diretso din ang event po. Sige. Sigurd ka kabsat, ipaayan kayo man iti may nga sonata. Ket namuy da iti nga kanta, mabalin kay nga sumabay. Ayan. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil kanya
ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. So, isubli karot ti mic ni Sir Nino Kausat. Ayan. So, dayta ni Angelo Navida e de Leon. So, kasi nga ganyo kabsat ka talagang with feelings. Talagang makayayo nga talaga dagito yung sonata nga ina iburay itatay laeng. So, nga naman tayo nga kumanta pa siguro ti duwa nga sonata, Angelo. Sakbay nga agpakada isunat. Siyempre, hindi nga mabalin nga banugan ni Suna sumali ti kanta niya. Ngayon naman pa ikastala ko sa pala ko mata naliliwa kayo DJ umuna
aduwa nga kanta ni Angelo Navida de Leon. So kas kung na tayo implag na tayo suportaran tayo dito panakisalip na iti talentadong bagong bayani. Okay, so i-post min to kung i-post lang to madamdama da jay so may kadwa nga entry na. Okay, to sapay la kuma ta suportaran tayo kaya ta isuntumot iti panagbalay gina. Alright, so announcement kabsa dagiti kaikis tayo nga interesado nga perform live dito yung studio tayo dito 186 Talugtog, Candon City, Ilocos. So you are more than welcome. If you want to record your song, your composition, or whatsoever, you can do so. You can do it here at Ikkis Candon Global. And we give that service free of charge. Awanti bayadan nyo. Tapos syempre, kas may isang advokasya iti Ikkis Candon Global kat panang suportar dagiti local talents tayo kaskin ni Angelo. Okay doki? Ayan, so yung timang kablaawan na. Hindi man basaan dagiti shout out o no greetings. Yan ti live tayo. So kasi yung nakataykot, we are simulcasting dito Facebook Live, dito Ikkis Candon Global, and at the same time, dito ayan ti YouTube channel tayo. Baliwak lang dyan, ti overly mabit lang. Ayan. Okay, so kablawan tayo pay. Dagiti aratuyan, dagiti agbibuya itataagon daway. Ayan ni Christian Gamisera. Shout out to my mother, Edgar Gadong, Crisal Cantara Pasyon, Melanie Umipik, Santiago, JD Atad, love you all. Dagiti kakabsa tayo ng LGBT dito'y Candon. Marin gakutan, ang galing mo daw, Angelo. Ayan. Sabi ni Manang Laila Pakleb Sweat from Singapore, ganda ng boses, sabi niya. Siyempre. Ayan, Will Paul Octavio, good job bro, Angelo. Ayan. Napayong viewers, ha? Madami. Marami din to. Then, let me go ahead and read some shout out or greetings. Yan, the watch party tayo. Kasi we are having a watch party. Ayan, the group tayo nga iso dato Ikkis Candon Global Action Center. Okay, mabit lang. Basa tayo niya. Ayan, watching from Riyadh, Ginalyn Manzano. Bravo ko na ni Lorna Inovejas Feliciano. Dati mang papakumusta kanya ni Wilbon Octavio. No, dakakanupay laang DJ tago din Angelo. Okay. Ay, mapantayo ni Tikwai ready ka na Angelo? The second quarter, second set tayo. Actually panggibos dato yun nga second set mo. Siyempre tangkaw na mabano ganyan. Ayan, sabi ni Sister Diane Ignacio Flores dyan sa Santa Cruz, Ilocos Sur. You're always good on what you do ninyo. Well done, see you soon, kabsat. Diyos ko, kalkaligid pa yung ibabagam dito. Sis Wang, ito yung bulalagkit kita, kinirida mo. Sapay lang kumatag kita tayo niya the soonest. Actually, we can see each other naman na kasi we are under MGCQ. Angelo, take the floor. Sagana to dagitoy -1 mon. Mabalian, sige, duwa talo, depende na pa. Okay, mabalian.
so isakat ko kada kayo dahito sa marno nga kantaek para kada giti dati ay ayatan na. Yan. No mo dahito nga kanta kabsat mabayin kalat nga makisabay. Kasunod giti ako kung ayatan na Angelo. Dahito taga ti Madina sir. Agbirok dan iti kain nayat ayat damat. Tap na dati inspiration dati naldawal daw. Ayaw. And so para kada kayo damin dahito kabsat. Pagsinta pag-iyak kita kahit di parang ako'y nasa langit minsan lang ako nakadama ng ganito pag-ibig na wagas ay sadyang totoo. Nananabik ito aking puso. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal at dami kong hiling ay makapiling ka lagi. Minsan lang ako nakadama ng ganito pagmamahal na hindi magbabago at habang buhay na ipaglalaban ko. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. Ang lagi kong dinarasal. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal at tangi kong hiling ay makapiling kang lagi. Kailangan kita. Yan, so dahil tagarod tay kailangan kita from
Piolo Pascual. Sapay ko mata nagustuhan niya dahil nga sonata kagayim nga kapsat. And so inakgarod kantaan dahil niya sir maudin. Oh, sige. So dahil maudin nga kantaek. Ayan. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan pa, kailan ka muling mahagkan? Kulang man sa ating ito sandali, alam kong na tayo'y magkikita muli hanggat may umaga pa na harapin. Ikaw lang ang mamahalin. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan pa, kailan ka muling mahagkan? Magulang man sa atin itong sandali, alam kong na tayo'y magkikita muli hanggat may umaga pa na harapin. Ikaw lang ang And thank you so much kagayon kin kabsat ti panagbuyay ti daytoy nga oras. Kahit sapay ko mata naparagsak kayo ti oray basit laeng. So thank you so much kagayon ti panagdingnig yo. Sir.
Ayan. So ita datoy kabsat tayo nga nalaing unay nga kumansyon nga kumanta. Awan sa bali no dikat ni Angelo Navida de Leon, manibo diti Santiago, Ilocos Sur. Sapay la kumata naliwliwa kayo dagiti kanta nga inburay na itatay niya. Makapa talagang may pinaghuhugutan yata si Angelo sa kanyang mga kanta kanina lamang. Ayan, so kaskyo namin at i-plug mi manon, suportaran tayo dito panakisalip na wano panakisalin na iti talentadong bagong bayani. May post mo na madyo second, aton bigat. May post ito no bigat, rabi no bigat na second entry na nga kinanta na wano in record na dito yung laong studio tayo. Okay? So kay Ikkis, ito nga rin iti Ikkis ti Candon Global Express. So yung pag-beat lang nga talagahan, unay nga nabay nga programa. Ta syempre, amokmod nga aduunay dagiti pakasiksikuran tayo tatang gungundawin kasi pangaldawon. But you can go ahead and enjoy the rest of our program. So once again, I'm your host, Ninyo Gadingan, kaya na naimbaga nga pangaldaw kada kayo amin nawan tilabas na hanyo nga liplipatan iti agpadigo ka Ikkis. Thank you very much and goodbye.